Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peminggu wala sekanua daun-daunan amir rumah saisi datubai wata manatau na membegini wang untayong balas wala o kadar pa ko daun-daunan adi paganadan sa ilmu. Ayam pagalaman tamu si na so ilmu ko agamatan agama Islam na peminggu ko Allah. Di kanu si penmada na ini relal kanu Allah, irelal kanu Allah suaya mana niyan na bisa tanu. Kakagigin ni betal undang-undang adi pagadanan sa ilmu asulangan adar pa adi pagadanan sa ilmu narawdatun min riyadil jannah kalama-lama apadko kalama-lama surga sudi penmada sutau udar pa apagadanan yang sa ilmu na amay kamakan ini at amagi ikhlas wala ati po pagadanan yang suagaman Nadi kanu si ipin makaganap na insyaallah na iprilar kanu wallah sulusan yun. Apangin tak wallah memberi niwanan ayam ada na ipin niya kan sa madak lalimu apun wallah. Ulang-ulangwan amia katundingan si sumia kapamikir si ayam ada nagyang kaya administrasyon si sadyang kaya municipality yang Malabang sabang sa susang nun napaganay penay mandakan munisipyo suayamanan niyan na mga pagtaw niyan nasi ini yang siran pagakuya ko kaswa airan wagamairan agama Islam. Nabubunan ang kaswa asudan to na ako yan sumadar na tao ko kaswa airan wagaman yan naminin Panginoon tulan yan suayamanan yan na pagtaw niyan na so Panginoon tulan ng ulan to kung pagtaw niyan sa saluman na tumo ano nisusimba ko ng puluragon na pagling ko wala amang pagling na yan yang kayamanan yan nakapapantagan ada tutano si saging ay municipality ang Malabang sabab sa tito kayamanan yan kasama madang na tao na tumoya yang kaya kapuraswayo sa ilmo na tumoya adi seorang niyan pamdi saya mana niyan na miya makalalapira kasukres wayo saya asal liman abatang na umani sa liman abatang nasa pulo amapya na umani sa liman amapya na malayar dari dunia aku sumadadal mo lupang nita ko alam ang begini na yang kaya agamatan mo agama Islam na agama ini abulong bulong upanyakit ko lawas abu bulong upanyakit o kapagimit suwala na pitero yan sa Quran at tigyan na wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Ini turunan yang tiku Allah apedesan kanana Quran subulong abu sunimo o siranuto amya marataya ino ay suwagamatan agama Islam na bulong na ayang bulungan yan na panyakit tubadan abu panyakit wapuri kadua su panyakit tulawas
Aku paniyak ito kapagin. Nadi ba niya tawag yung na suratul Fatihah na itawag ka kung ipagalan sa mga pito na insya Allah nagpipya agyan ko sa gitiyan. Inupan di mapiyang mo sa gitiyan kung kiptiwag na kaon kumangayat ko Allah datang na suratul Fatihah kagyan ko tuwa sa gitiyan na iplinangon wala kakadiya suka sa sakit o Muslim na tanaw mo to siksa wala ay iplinanganon awan siya niya kamelwayan gitu suka sa sakit mo may nasimba na suka sa sakit mo ay mga niya na sarwa nga tao na siksa hindi niya inuhihirap na sakit sumumin naman yan yung pagpakalagi yung tapanalamat yan ko Allah kung yung tapuni-puni niyan sa ko Allah kakadiya sukap kasak ito moment na ipli na muno to Allah na ulo to marata panyakit unawas na mulumon niya pero agiya po ng mundo hadith ami akan taling umaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa katawa mama Artinya ya Rasulullah nausiat ya kumka. Tikun Rasulullah jika digini. Miakat nun yan umat teruna ayah bu usiat ya nun natiga nadi kadi ingeni. Namanya tu ni manto agiang kanana hadis na unggulan leka adika penggeni na kebianian agiang kanan ahai belanda. Bunuh. Enak ni mana dia ada mana high blood dari rawan apa mana gini. Nah, dia kai agama agama Islam nak kenapa si ibu bulung kupanya kita lawas ke bulung kupanya kita kapri. Antunai sebab. Na upama kung pagduntan o tutulan sangkay agama Islam na antunai masa akyat talimuman kaya gamatan agama Islam. Na ay akyat talimuman agyan kaya gamatan agama Islam na supang tao na miskin kumiskin. Supang tao na ayap simbariran na sobra so 30 agunam abarahana. Sobra so 30 agunam pulo abarahana. Ang simbar sang kuto ada penangapakatali mo gamatan agama Islam. So ino na sobra sa talugan ng suragon na itim pada sa ulo sumangarap. Ini tangan tutua maulaw na. Iyakatan ni umang kaya gamatan ng agama Islam na ayakyatan ni umang yan na mga tao kubri ako mayan siran saraw na kayo sa kinitaran o kapubli siyang kutamasa. Pinutulog na ruway ka pumunta ruway no ang kaya gamatan ng agama Islam piura bulong Nagiyan ko to akyat alimuman wagamatan wagama Islam ang mga tao ako miyan saraw na kayo sa kinitaran o kapubri. Nami ako mga kuto malay gagawin na to. Na inipo niyan sa pangingitangon na siuplayan niyan sa pato. Nataman sa mapurwa padagang na siuperpaisyan. Na iniraot so agamatan agama Islam sa suli kagluyagan o mga pagtausan kutuwa masa na ipupinanawag sumiyakat na lakuhon sa kagawa sa mga Muslim. Bulungon ito agamatan agama Islam. Niyawan yan ang kutuwa mga tao. Ang pumri sa taman ng pumri kakulihan silang saraw na kayo na siuli o datuiran ang kutuwa kagluyagan na inipo niyan sa pangingitangon na bigyan niyan sa pato na taman sa mala padagang na inuli na niyan na iniraot sa suwayamanan niyan na mga Muslim sang kutuwa masa na palapalaya sirang medyo wasala at duguan sa liyakat antay kuwan sa liyakat kamu kan namin sa liyakat na kagitiwan sa duguan sa liyakat na tiulat o anta manipun na rumah pangarumah namin na kayo naman sa umpang aruma, tatiyan natin manimakapubay kabedan na ni subedan yan,
nakaigdaman sumakang kubaydan kung mga Muslim na tigyan na iyak manapluan niyo na sumakang kubaydan kung mga sarwa nga tao ang mga Kristiyan ang mga Yahudi ang bayadan ako pagsubaydan nyo ila nga man ito bulong ito agam at agama Islam nagyang kaya masatan naman ito na siguli ka pulong isang economic crisis na intero alibro sa dunia na may lakat lamuan na mapasang ikambar sa libro ay ekonomista na inumbaran niya ng kanan na libro imbulog dyan kay international economic crisis na sosial ang tarong sa Pilipinas na eman ko apian na laguyan auta nga Pilipinas na sobra so 10 ang 4 kabilyon adulan auta ang iyan kaya Pilipinas ayaman ito nagyan kaya bulong iman ko naging pagabulong sa kaya crisis na sumulong mo ang matano na miyaw man yan ang punto ang mga tao ako miyan sa una kayo na inidatayan ng punto ang bulong yan ay inipo niyan sa pangingitagod na taman sa malapadagang na siyo perpaisyan na may kiwasan sa mga Muslim na ipunanawag subiyakan na po sa kaya kiwasan sa mga Muslim na bulungan ang wagaman niya wagaman Islam na ba na penugaan tanong ba yung penagat ang tanong bulungan sa lakaw sa nga nabulong wagaman tanong dahil itong nabulong suginan minitang sa isang kapobre na sugisa tangga sa yung puto ang kapobre na miyagong sa isang sobra so talugatos agunang pulo abarahana apsibuan asalakaw ko Bilama na masurido na miyuntod so ayamanan yan na panguhukom si isang kotador pa panguhukuman yan dali dito no to umiyakan wala ko na bumulan uli na may kasalang na bumulan na ruminisay dali ako kung yan nakalito yan ang sumunong wag naman agama Islam dahil ko kung yan nakalito dahil ito nanggal sa iya miyada surido miyada sungkaw pumri miyada suwaso manakata dito niya suwasisang yung bulunganan o agamat agama Islam ada at katuunan tanurun abulo ayaw mo iman to arat tanong na ipumulong tanong ang yan kaya agamat agama Islam kakanya bulong na padunayan niya kalilimusin iman to padaya bulong ang yan kay ayaman niyan nakapagilip tanong ka wala ka makaparataya sa ulimaswa suwaga matano lagi may pembulalan. Yan kaya naman tanong agama Islam na 5 pulaw siya. Ako numero ko na yaman. Na ilayang tanong ko na kung kanana pulaw sa wanda tanong kung matatama na. Benda ka ng mga parataya sa ande ikaw tumupulaw na miyaw so pupulawsan. Na may agama tanong agama Islam na 5 pulaw siya. Isaw na ang kayamanan yan nakapapantagan ko sa tanong iman ko masa kapuisa katir kapuenta na ikadua punaw siyan nagyanakan dia kan ang tanong may kayo wala tanong matataman sa kaya agama Islam Kaalmas bagang kainong tanong dito tanong piya agamat tanong so agamat tanong agama Islam. Agian kaya agama Islam na istigong piya sa kaya dunia na istigong piya pun sa mga namawi. Na anda sabab iman to na yakap kila yaw na dito tanong piya so ayaman niya nagtatan. Ano to sabab? Na sumulaos na umautang sumpulaos, na miyautang sumpulaos, ano? Na iman to na yan pa kay siya, pero hindi imakan dia kata kumamaranaw. Pulaosan ang magama. Ayaw pero na mga pandiyakat, na upama ko sa mga bay, na nawalong pulo ang 7 kagramo sa bulawan niya. Uli, nawalong pulo ang 5 kagramo. Upama ko sa iyo ayam na alnapat pulo akambingan uli na 30 asapiya. Uli na adan
Asobra juga to sunggibo pelagyan. Gina. Hindi mana makapudiyakan. Kagi uni ka makan diyakat na di ka paranay ka. Kaya kung mana di magparanay na sundi makan diyakat. Ino ka pag di paranay ka pupuli ka. Daka pendiyakatan ka. Mada kala di makapuasa. Kapag awan mo kagalapan yan. Berawan niya di pedayan, berawan kagalapan yan, berawan untuk terakatir kontrak, nagpagawa. Na ayay na ni Rumimanto, na si Saranaw, na di mga pandiyakat, so siyaw puno, ang 5%. So mga 2% na ayaw po nyo di mga diyakat, na 5%. Na, pakay siya, itinumpiyatan ang kanan, na 5%. Kag-ibo di mga diyakat, o maranaw, na 5%. Na siyaw puno, ang 5%, na 5%. Sama ito, na upang akong pagiletan na sunin sa mga pulaw suwaga matano na aya mautip siyang kaya masyatan naman ito. Agyanan, hindi tanong yung bibitiyari animan ito ang demanay kapakatid nila tanong. Kauyanan makatid, na lang na yung tanong. Ito na yung pinayaw ato na yung pinayaw nakatibumpia. Iyan kaya agam tanong, nakatigumpia sa dunia, nakatigumpia pa sa luwan na mawari, kapakasok sa luwan na mawari. Kaya iib si mabubdan tanong, piray man po hindi manambaya. Aaya petero ko na sambayang na iya sa parang kaniyan, uwe na ka, amang ararata, abuso mga basang ka, apiya kasisingay. Di na ni sambaya. Nayakapilera na biya ko na ngayang maranaw. Nakiyatang ka na ngayang kasinda may ginagyan. Kasinda po. Nakiyatang ka na ngayang kasinda may ginagyan maranaw. Nabiyak ka lala. Kaya pa ka nakalilang po ka matanaw ka ba Islam ka. Ayamiyaton sa dunia abalisintaan at tribe na maranaw. Abiyaswa tayo na nilisida. Iya mana nasinta na panta, di na di panta. Kagian kuto apa mamanta, na pihak pinalutian ang tatanam kung sa kuto panta. Bukan kaya mga bayang yang atatas na pihak pinalutian ng kuto talang bunar, yung raw niya na daula. Namiyakan ay upang kuto ay mana niyan na panta na mimbedoy apoy. Nautan niya yung panita, namiyakatan, namiyat yung katapanta katila. Lagi ayam manas pantang na kira na sinta. Lagi tanga na may ginagtanwa na. Namiyakalan na, may nilakad ka luwa ka matanong ka ba Islam. Engkay no, diyan kaya sinta, na ano ikaw pamaninta ka. Na lumayo ka sinta ka, na amay kagad nagkatanan niya na mga papatot sa utay isisinta ka. Na-share ka no kung ba niya. Pwede pati nga man. Diyan. So, pinagkatanway. Kakabia sira tanong ni Manto. Nakapapantagan ng tanong. Yan kaya agama tanong agama Islam na yamanan yan. Nasunod sa mga pulaw siya. Nasi tanong niya tamat ng kaya di tanong ni Kandidawaya. Umanay siya na kundaway niyan. So, datarya na upakat. Ginawa sirang yung mas kami malami ang pasal buwag ng Islam. Nasiran na may tuloy ang pasal buwag ng Islam. Nasiran na yung kinubukiran na bida. Nasiran na yung manay-manay yung kinubukiran. Namiyataman kami man ito sa ngayang kasudyata. Na amay ka pangilayin. So yung pamamang kulwayamanan niyan na umanisa. Apian tunaw na upakat. Kaya niya kanyang daw upakat. Isang yung kayamanan niyan. Na yung tinwa Pilipinas ng ganusat o upakat ang Islami. Ang palayan ito sa ipigumpiatan ng kaya naman tanong agama Islam. Ang gulanan, kung ito kay Unabi sallallahu alaihi wa sallam. Palayan sa ito. Ugay na amay ka tinasan na sita ng matataman sa kaya ng imanto.
Aksunun sulima apula usu agama tanu agama Islam. Na ayam mau udah bisa dulu nanti. Nanti ini isinya udah nggak kumpul. Dia nan sumaunnya. Na ayam puna andu bertanu. Namanya ikan di dinawaya. Datang ayam yang lagi tuna tanu sini. Ayam yang lagi tuna tanu. Na ayam di tanu di dinawaya. Na para agama tanu agama Islam. Dia nan dah salah. Ayat yang diwaru tansi, aliyang kaya ayamanan yan, nakapapantagan ayamanan yan na mayor tano, na ang tano makang di ginawa isang para kuwala, kakangiyas so kapakang di ginawa isang para kuwala, na pagkasirong tano, siya kung masa amayaw sa tama na mayaw suwadungan, ang mablang yung umanitas, umanik sa suwating yan, na ayaw mo pagkasirong ro, na sumangataw, aming di ginawa isang para kuwala, na pangin ko kuwala, ayamanan yan, na padagtanong, habang paguluan tanong ng kaya mayaw tano, habang kasirong tano, sa punta sirong-sirong ang kuwala, umayaw sa tama na mayaw, so ayamanan yan, na aluman na maulit. Biasa na una yan. Kaya pangatong natanong sila para huwag Kamada, kung ayaw niya di kang ginaway na Arab. Yaw tadi kang ginaway Arab, nataman sa painitan, narong kumatataman ang tadira di kang ginaway. Naiman doon na, so kaya daw panawapang. Namiudas, ako tadi kang ginaway. Ang yasik sila mong ginaway sa panawapang kayo ng lahat. Di kan ginaway na kanyang malaya sila. Di kan ginaway na kanyang barara para palaya silang maestro, palaya silang ustad, palaya silang sulutan, palaya silang emanan yan na lagi muda. Kaya silang na emanan yan na malaya silang, uli na kanya magpedasiran sa politika. Na miyaw sa mga ginaway sa para kuwawa. Di na ni maudaw na. Nagyaya. Nah, kailangan namin ng katanungan kaya mampagdagdag naman. Kailangan na mamalaw ito. Kaya kapag pag ginawa itano na parang wala. Kadin na lang makamuya. Bukul madang mutuwa relisyon niyo. Malagi ito, hindi ka pakatula kayo. Na so relisyon wala na ayaman adumineclear sa mga itano sa katanong ng mga ikhwanul muslimon, mga realita ng mga muslim, bumubayatan ng mga muslim na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan, al-muslimo akol muslim. So muslim na pagarin yan, sudah tarihan na muslim. Pataba yan duminiclear na tao. Ini upara dia, upara tahu dia pun nanya, saya jadi lira, sampai ikhwanul muslimin, mager yang jamaah muslim, nak anak dia pun nanya tahu, kasihanan, bakal hukum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hampir yang al muslim, akhir muslim, semuslim, nampak ini soalnya mana yang ada terena muslim, ini keluar lah sakuran, amin bulan Nabi Ibrahim, artinya huwa sambah umat muslimin. Sunod sa Quran na yan matanong ito sa Muslim. Natin po yung dismista no. Ano hindi ka nilaw mali ako mapagali? Nakantay pagali ka. Siya ka kasura-suno pa. Yan may apakla nag-iwa din na sila po yung mga ikhwan ng Muslimin. Nasa kami na din, napiliwan na nakatero. Ada taruwa kaya ka. So kapag yan yung mga Muslim siyang kaya ka. Dito sa Cameroon, ang mga pagarin niyo sa mga matasasabot na niya may pangulot. Tadi yung isubakan sa hadis Rasulullah, ako yung isubakan sa katiru Allah. Asa katano, nadiniklear Allah, magagali tano. Na magiyong maganda kano, sa kera lang itang kami niyo pan. Na ipigil lang yun sa ginawa niyo. Ayaman yan na magagali tano. Kagiran, iisusul na tano Allah. Magagali tano. Na ayaw pang ginawa yan tano na kaya agama tano agama Islam. Saan tanong matataman kung ikang ginaway? Iman mo na oras at liman to ay panggulalang tanong kaya agama tanong agama Islam. Pakalaan tanong tadi kang ginaway. Pakalaan tanong mo ay amanan yan nakakakalawat at tanong agama Islam. So mga sugul yan na oras liman to ay panggulalang tanong na ilan yung manang kaya mampupitan tanong.
Tanuan juga sangkai akan tidak lupa. Ayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natijana aktsaru barakatin minan nisa'i aisyuhunna mahra. Ayat kuna meyakala na ikabalakat ko siran ito ang abina sumay ito amin daman. Butanuan suranga. Naguntan upang tadi sa bitikan tabiyata na inibitan tanuron. Naliusang ko tawa tangabitang nasururan ubakit, nasusiwaka, nasusayat, patapanalagadan, patatabak, patagedor, patakalata ala nawato, patakasabu amagas, panayan patakasabu. Susikat, susamaya. Na ayam pelit ng utawaraan. Ayawaraan udah tu ang subay na pagkapipi. Subuh na nanwala. Pagkapipi ini sudah tu Abu Subay. Kenapa yang abalam benang kutu ayamanan yang nanganin sa? So iya abalam beniro na datar na kanya ayawaraan na di ka pakai papelita. Kamu pun na papelita na mapagla iya di dia bus. Ayawaraan. Nagibus na palitan ba, apiat kan aplet na tibo niya na sobrasan suara. Wala nung ba yung paging-pengaruman, wala nung dato ang mga pengaruman. Naupalitan daw to. Nasuki ang palitan tanurong sang ka na nagtitiba lang ang ayamanan niya na sikatan ng pagdadatan. Adigka ka na upatulilit tano na iman to, na piyagito kami, na yan ka pangaruma sa ayamanan niya na sa mga tao, ang buhat na mga Muslim, mga pranaw na sobra sa 20,000. Ito na yung mga na sobra sa 20,000. Kaya malam benar soal kulung di buku mga bagutautan. Kita naman main ta. Kaya malam benar. Naurasiman to ay pagbulan tano. Susukol wa gamat tano agama Islam. Agian kayamanan yan na mga bayan ng tano. Ang kayamanan yan na mga muda ng tano. Na mga rumahan tano siran. Kakagi suwa na nanu Allah ang muka ketewan yan nun sa waang ikul na haya maningko. Para mga rumahan yun sudah ang rumahan yan nun. Ayaw pa mo na mga pagmutaw kami pamuyo. Piyawan yung gano'n langitan. Ino to? So mga pagmutaw talo na, mahiday talo na kapag mandang bilangan iran at kinibidera. Andi ka, kabaligi sa mutawa tata manguda. Nasikitan ng bata-bata dahil peluwan yung lang nagayawata ang manguda sa mapakaruman yan. Iya, surya tahu. Peluang juga yang lewat tahun nama udah sama pengaruhannya. Nah, suatu tanu aku buat tahu nanti kita anak pengaruh mau nak kerana kita tapo. Ikebalai. Aku mani ayah paling baik pun yang nak yang kutu ayah mana ni nak buat tahu. Kasu nak boleh nak pemangan lah. Nak buat pemangan akan suruh buat tahu. Ibu mau yang wakil usul. Ino to. Andai kapag ng kasawalay kuwata ka, nami pun sukat niya di kang bubalik sa mansiyong kusurga, na sumansiyong kusurga, na sa timambu muntia, sang kutok kalama-laman yan, na malayang adis sa dunia, uso madadalmon. Diyo to'y manang kutok at tiruwala, kapag pamaharuman niyo, so'y manang yan, na mga karumalilakan mo, kansiran doon sa mga wasa. Tama sa di ka mapangaruman, nasisa nga dunia, ano di ka pangaruman mo ba inak? Mimbo ka ng tarigalo. Mga rigalo, pambel. Pagkabilang-bilang na benar ang kunto ang katiru Allah. Pagkawasasinan. Siguro na karuman yan, ba nang gaya na sa timang mo ko dun? Ano ka pa karuman yan, ang tama sa present, mga kirilaro, mga kundit lang ka na awa. Hindi ka talaga makatanugin, ayaw malala, so kakawasaan ang pulbo awa. So, rasiman to, asulunin tanong sa mga tanong agama Islam ay ito mo yung tanong kaya mga bubutaw tanong pansiran gawa sa
Di tanong na yaw. Iyang tawaran inimbrekiran wala kabenar na ako nila ng tanong. Ako nila ang anak ko may tingin na babae ba? Dia nga yung menarang na nakakambukin na puripisya ka ba? Nayakamit niya na mapuripisya ka na pagkamangan na ako babili kahit buli ikaw ako takamlar yung kuwang napiyapas daw. Kaya mana niya nayakamit na rin na kailangan na mapangaruman nakaginaro niya lang kada panayaw niya lang na kaya mgatabot niya ay pinagpunta ka una kung takamlar yung kuwang na inibigay ro na mapapasa na ako. Napenda wai ano sa mga namawi. Iyan ano ang manay niya wala niya juwa ka siumi. Panluluwa kanukon. Sapi yang rumah ini kuasa ulok siang sumtang. Badan susah badan nagian dalam mau nadi itu ketawa si mana di siaga na ya kia kuasa niya na suminindang kuasa watayan. Di ni kailangan naman yung katanungan. Haluan-luan niya na ngayon tatanong. Api tanong yung kasakiti. Napunta niya na isa mapipigiran niya ngayon may tanong. Ito tanong, ito timu-timu ka. Ang tanong maswang kaya naman tanong ang Islam na ang tanong yung bulalan. Apa yang kaya semua masalah pamosa mereka tidak bercoba. Yang dua pun sana mereka tidak bercoba. Tadi kaki datang ada pernah jangan pernah kali nanti kata dari mama. Aginan mandi, jiran mandi tahu. Mana kalau ada pernah kali na saya ini dia una masuk tu. Selalu mana mga bay? Labo selalu mana mga bay? Kaya alam mo yung mga mga surga. So kung subay na simple nga niyan so yung mga kato na pamuasan niya ng kaya Ramadan na punutan yan so karuman yan na piyakasunod-sunod. Diniakan mo. Di mo ang yung panabayang kasali mo waktu na miya mo sa asang kaya Ramadan na inunutan na si karumapa na yamanan niyan na piyakasunod ka. Ay di nga ya pagwita nga niya sa tulga na marami bisa ka. Ha? Uman mga uman na papakulan na mga duro mo ngayon. Ha? Pwede kayo na. Ipunta ka, di pa naman eh. Kau man mga panay na ay panunungan ka ng tamiyang wala na niyara Muslim. Di pa ka akong nawala. Sususupi ka na ako na puduoy. Ha? Kailan yung masakan ng mga boy? Sumapang bulaw-ulaw o yung mga niyan na manusia na 50 penrang adakaan na kulang itang sulo para may susurotan. Mataan, baka nabuwas, pera niya yang nakusi udah Saudi. Niya ada apa nama marang ni mga duwe na mata arami bubya kay dari mga duwe. Kay niya kuris. Uki duwe ka abay na niya kumurwa. Kaya mo ito kapala ko yung akiduwe ka. Lamuan namin ni duwe. Nabaya lagi ko surga. May mga sabat. Ang iyang kaya mo yan ang ganyan na mga naibisya ka. Ha? Ada ka pumasok sa ngayon mo. Eh, walang siya talagang kuwala. Amataan. Amay nga sa kada, sira kang kakuwala. Dati ka sususupi ka ako tao, kung nakaisipigan ko. Tingnan niya na tarbuto ka, niya ka palag. Kung sila sila ang mula, ayaw pa na marantan mo ng kay aagamatan mo agama Islam na andaman ay hibulagan yan. Paano marantan mo, hindi sumpang sa may agamatan mo. So, biyan na, ay iniagyura kung mamaginitang ko siya na kaya pagkariyak natin, mataga ko na yan, pagpilusog siya na buwag di ko kibasawon. Dia nga hindi ka promasay
na mata-mata. Ang nabot yung nga rapol, lagi na ni malayang ka, kaya malaran biyar ka, lagi yung takya pa kautong yung siyang keder pa, asasaya pa ang mga malaikat, na ito mga nikagwirapan sa lang-lang kang kaya maanan niya na kada jalida. Di na ni malaw. Ino kaya maanan niya, napakalunin niya. Makapunta ko si Ina, sulang-ulangwan. Ang na misisim nga yan, napangangapinin niya. Sana ka di parateyan ka. Sabi sa misisim mga ka, napangangapinin ka. Sikarumang ka, napangangapinin ka. Kagibigan ka ba kayo po Muslim, uban yan tulangan, sudah tarena Muslim, sa kalawanan sa Talugawi. Wati mo Rasulullah pangilay ka one time permeo si ikwala sa utadua ama sisimo kotak kasama yang ngapin. Nakakiri sa katano na ano manariya tiri kapakatun na ngapin ang kasama eladi. Miyaka ito, uwi po na ngapin ang kaya eladi. Takino ba kasama eladi na uwi ang ngapin na nasa permeo ko Allah. Wa khairuhum alladhi yabda'uhuma bisalam. Dia putu ati Rasulullah. Ami alasi mga dua kataw na anta permirunong wala na sa mga ngapi. Ino to? Ino kayo ni para po ng ngapi na? Dahil sa kami ang ngapi, namin pwede ka permirunong wala, nagyari ang siya, nagyari ko to biya sibar ka. Ami sibar ka sa mga tatuwanayin ka. Biar sebar ka kita lupa ka. Biar sebar ka sa muntah ginawain ka. Namunta biar sebar ka na balasan na kau to wala sa balas. Amapya adin abahay itong sa kada kalian awar ko Allah. Yan na naman ang kakatiru Allah. Innama yuwafas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mana niya nagyan niya sisisanan yan? Raramunin ka niya lagi ka pa ayan. Kandiara nadi pagi puto dia utaya mananya nabi arabu sedada. Dia buat dia sebaling kang ida mupaka. Nabi bilang kamampu wala sabala ama piade na perhitungan arwah Allah. Dia kai akar mangkar radu aramu di kalian. Dapat kan ini pamutu sabala agak pai akasa bapak saya pasok. Dia. Oh, panginta wala. Batang di makatu na perumahan. Kita nusip penumanat na rela tanong Allah, kurila niya sudah mudah di sini tembingan na ayamala, nagyang kayama na nila na administrasyon tanong na magumanuman ang kiran wala yung utama nangiran sa aya mafia na iraan na inibigay ka wala mo. Dia kaisan na yamala mo wala. Hari kasi ano miyato yan sa kaya gimnasyon mga munisipality Malabang ay ito ano rin mga manan yan na dato iwa pakapugala dengan yan sa ilmo. Nasublos mo iyo sa nayamanan yan na tanto amalan na ribalas. Na ngayon ilan yung saya sa tao mo kay kulalan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sa tao mo kay kulalan ay sungguh pengaralan sa ilmo na palabot mo wala suway maanan niya nalalang po surga. Lubudin lang wala sulang po surga ay makawa kasi nabimbalik manayakakan na kalama-lama kalama-lama surga sa sayapang kau mga malaikat at ikaw pada sang kaedar pa na inirelar kau wala suway maanan niya nalusang ka sa pengintan ko Allah ang mga putalusi na din alam ba ayaw maanan niya nalusang talusi ko Allah sa ipaladang na si saliyan kaya master ceremony kanyang ranong-manong sa kaya pagariyang nalin asa kanya itito akin ganyo o ayaw maanan niya na minitali mo mamisi ang mga pinagdawan wag matang wag Islam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.